Para di ka bara kung atake mo tala sa kargabanti. Nani mo multi, dili professor di ka nang taranay pa naman. Dili prosulti ka ba't kagahaway mo kani marukurente. Sini makasabay, basta di makaabay mga bugo. Piling actress ko lang pa mas practice. Gipalap doon ang unahon para mas di makuha ni kat. Sige unuyo ko bulog na ito nagalog. Siguradong iiyak ang mga tulig dito na makakasalo. Di na para mag-angas, mabilis pumigas. Sulat ko lumilikas ng mga nalito. Huy, bisag bali-balihon pa ni mo ikapito. Maudyo ni akong gusto. Maayos pagsaing sulido kada bigas. Yung mga nanghamak ay walang ligtas. Nagsugutan na sa panganda dulig kung madam magbati o kakapoy. Papinig kang waskam sa dagan na nagyan. Papinig kang wapiskip sa dagan ng wala niyang episay. Dagan ng wala bilibila pa rin nagpunas pagsor. Ay pagsang gusto lang masang sige. Nagpapil kaya na ko nabili niya sa mga auto. Pagsalig sa kagulin ay pagpataas na pagkastas. Pasensya na lahat di naman nagkalat. Pag di kinakausap pwedeng wag na sumambat. Gusto ko lang naman ipaliwanag ng tapat. Sa dami kong sinasabi sana naman ay sapat. Ito'y simpleng warning sa mga praning. Sa mga nag-abang di pa to yung wakas. Talagang na namulat kaya walang ligtas. Ito yung pinili kong laro. Huwag ka na magbiro. Talagang tong naka-ensayo, nakabaon ng mga payo. Kung di mo kaya sumabay, huwag na bay. Pinapakita ko na style. Malinis aking file. Pulido ka na line. Malabong malukmok. Malabong mabulok. Malabong mayarok. Malabong mapiaok. Nakakatawa tong mga mang sa laro. Binababoy ng mga baduy. Wag na uy. Wag na uy. Wag na uy.